Totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw, panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang kwentong dapat ninyong abangan ngayong araw. Hindi ba parang ang babaw naman ito para gumawa ka ng eksena? Mababaw? Bakit? Ano gusto mong isipin ng iba? Na-under ka at kailangan mong sumunod sa akin? Respeto ang dahilan, Audrey. Kaya ako nagtatanong. Nire-respeto kita at ang habilin ng magulang mo. Pwede mo naman sabihin kung hindi ka komportable. Bakit kailangan ko pang sabihin sa'yo? Ano ba tayo? Ano ba kita? Kapiling kakwentuhan ka, dramahan nyo na po your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Kabisyo, pasensya na kasi kanina dapat drama-drama yung intro natin. Tapos nakita ko yung sarili ko sa camera para pala akong nag-witness ngayon. Pumunta kayo sa streaming platforms namin sa www.loveradio.com.ph nang makita ninyo yung sinasabi ko. Hayaan nyo na, there are just days like this na feeling mo hindi mo dapat pinapakita ang iyong mga mata dahil kulang ka sa tulog. Pero ang importante naman saktong-sakto lang yung pagmamahal na natatanggap mo sa mga totoong taong nakapaligid sa'yo. Oh, 'di ba? And mga kabisyo, alam nyo, sa panahon natin ngayon, yun yung pinaka-importante. Makahanap ng hindi lang ng organic encounter, pero ng mga organic na tao na genuinely mamahalin kayo sa araw-araw. Regardless kung mukha kang witness, o kung mukha kang biktima, o kaya kung mukha kang ikukulong. buong-buo kanyang mamahalin like super legit and all. Nabanggit ko yan, mga kabisyo, kasi ang Dear Love na mapapakinggan natin na maya-maya is very much exciting talaga. Why? Dahil tungkol ito sa kakilala mong babaeng upuera. Upuera, ibig sabihin, mahilig umupo. Umupo katabi yung ex mo, umupo katabi yung ibang lalaki, umupo katabi. Ang dami niyang gustong tabihan, gustong kausapin, gustong makasabay sa pagkain and all. Kaya siya tinawag na upuera. Oo, may mga ganun akala mo sa mga lalaki lang, 'di ba? Yung mga lalaking mahilig manungkit ng iba't ibang mga babae diyan, mga babaero kung tawagin. Oh, 'di ba? May mga babae din diyan na kung tawagin mga upuera. At 'yan ang Dear Love natin ngayon. Upuera dahil gustong-gusto niyang nakikipag-usap, nakikipag-mingle sa kung kani-kanino. Ibig sabihin, wala na siyang loyalty like super legit and all. Oh, napataas yung kilay mo dyan. Dahil kung ang love ay walang gender at kung ang love ay para sa lahat, ganon din po ang mga manloloko. Wala pong gender ang mga manloloko at lalong-lalo na walang gender kapag gusto mo talagang magloko. Mapababae, lalaki, or you're in the middle of those. Naku, kung gusto mo talagang magloko, sinasabi ko talaga sa'yo, magloloko at magloloko ka talaga. Ay nako, kaya sa mga ganitong klaseng usapan medyo natitrigger talaga ako. Kaya choose to be kind and at the same time, choose to be not to be like an upuera. Yan. Isa lang yung loyal na kilala ko dito sa Love Radio at si Boy Pindot yun. Yan. Si Boy Pindot na inalisan kami. Sinasabi ko sa'yo, inalisan kami at pumunta sa kabila. Andito siya ngayon. O yan, nako, sinasabi ko ang dami talagang hindi loyal ngayon. Ay nako, basta ako loyal ako sa inyo. After nito and all, nako, ibibigay ko na sa inyo ang kabuuan. Hindi ni Boy Pindot, kundi ng Dear Love natin ngayon. You heard it right, mga kabisyo, sa aking pagbabalik. Dear Love na. Kaya naman, samahan nyo pa rin po ako sa paghihintay ng drama na yan, your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio.
Besek!